Bang! Hey guys, Jane here and welcome back to my channel. So in today's video guys, it's another video pero hindi siya DIY guys. Break muna tayo sa mga DIY and I'll introduce to you my hair care routine, ayan, or my go-to treatment sa bahay. So ayan, ang daming nagtatanong pero isa lang naman kung anong mga products na ginagamit ko sa buhok ko. Ayan, And the secret is out. akala nyo naman, big revelation. I'll introduce to you the VitaKeratin. Pwede na ba pang model? So, ito yung mga VitaKeratin shampoo. Hindi siya shampoo eh. Para siyang conditioner ganun. Hindi lang ito guys, hindi lang itong pinadala nila. Ito din, itong variant na to, itong gold color. Ayan. Pwede na akong magtinda dito guys. Ayan. Actually, itong buong bag talaga. Hindi pa namin siya naubos guys. And Hindi lang ako gumagamit nito. yung buong tao dito sa bahay gumagamit nito. Pinakamaganda dito guys, keratin plus vitamins na siya. Yung keratin treatment. So, saan ka pa? May keratin, may vitamins. Introducing VitaKeratin. May keratin. Introducing VitaKeratin. May keratin, may nutrients pa. Bili na! 6 pesos na lang. Per sachet guys is 6 pesos na lang siya. So, ayan. So, while waiting habang nagdra-dry yung buhok ko, kasi may plano akong i-curl ito guys para malaman natin kung frizzy pa rin yung buhok ko after curling. Itong black guys is my B5 habang itong gold is merong B3. Itong black variant guys, nagbibigay ito ng healthier, stronger hair, ganon. Pero ito sa mga dull hair, which is medyo slightly damaged yung buhok ko. Hindi ko matawag na damage talaga. Slightly damage lang. Kasi nagpa-perm ako or nagpakulot ako mga months ago. So, ayan, medyo damage dito na part and medyo dry nga dito na part. At, nakalimutan ko yung sasabihin ko. So, guys, and nagpa-color din ako ng buhok ko. So, ayan. So, medyo may dryness na siyang nagaganap dyan. So, ayan. Pero after ko siyang niliguan, guys, ayan, yung result niya. And etong gold variant naman guys is my B3 and this is for silky and smoother hair. If gusto nyong maging smooth yung hair nyo, ayan. I recommend this variant sa mga buhag-hag, frizzy hair. So, ayan. Pero okay naman itong dalawa guys. Same result lang naman sila. You can purchase this online sa Shopee. May Unilever Store sila. Or pwede din sa mga FB Market. So, I'll just be linking that down below guys para ma-visit nyo kung saan nyo siya mabili. So, ayan siya. Actually, pwede na talaga ako magtinda. Oo. Pwede na talaga siya. Ayan. So, pwede na tayong mag-aura sa labas ng bahay. Of course, hindi pa pwede lumabas talaga. Pero if may mga kailangan kayo, so pwede nyo siyang gamitin para naman Aura tayo sa paglabas. So, ayan, transition. Mag-curl tayo ng lashes. Mag-curl tayo ng buhok. At yung gagamitin ko guys is straightener lang kasi tira yung curler namin. So, ayan. Marunong naman akong mag-curl gamit ito. Oh, wala talaga itong suklay. Promise. Diba? Ang silky niya. Tunang tanif mag-curl ba ning akong buhok. And magsa-slide through lang talaga yung buhok niyo. I don't know if it's an advantage or disadvantage, pero pag nag-curl talaga ako gamit nito, nagsa-slide lang yung buhok ko. So meaning, silky and glossy na yung hair natin. Diba? Okay. Basta pa yung buhok ko guys, pero hindi siya na-damage kasi, ayan, may keratin tayo. Plus, heat curler na to guys ha. So, meaning, mag-freeze talaga yung buhok nyo at nagda-dry. Pero, eto guys, o diba ang silky?
Ayan, ang ganda niya. So, ayan guys, as you can see, hindi siya buhaghag talaga. Ayan. Di ba, if mag-curl tayo, parang wow! Parang may pa-sunlight tayo. Hindi ko pa siya na-curl dito kasi basta pa yung buhok. And to think na meron akong slightly damaged na hair at may kulay na ito, hindi siya nagda-dry. Hala, grabe. Ang banga-banga. Ang banga-banga ng aking buhok. So yan guys, before I end this video, mag-shoutout muna tayo. Shoutout to Grace Sulamin. Shoutout to Tresha Kalipusan. Shoutout to Bethel Canoy. So meron din siyang YouTube channel guys. So ayan, and you can go subscribe para ma-reach na yung goal niya ng 1K subscribers. Shoutout to Kim Gananongan. May YouTube channel siya guys. Ayan, so go subscribe. Support tayo dito. Shoutout to Hazel Joyce Magto. Shoutout to Erica Charmaine Orozco. Shoutout to Ronald Belizario. Shoutout to Nicole P. Shoutout to Shawnee Golisaw. And shoutout to Danny B. Ayan, may YouTube channel siya guys. Ano ba yung YouTube? Nakalimutan ko ito. The Luna Cousins. Ayan, The Luna Cousins guys. Ito siya. So, go subscribe. Ayan, support tayo. So, that's it for the shout out. And if you want a shout out, just comment down below. And then guys, that's it for this video. I hope you give this video a thumbs up and bilhin nyo na itong VitaKeratin. And subscribe down below if you haven't already. And click the bell button beside the subscribe button to get notified whenever I post a new video. So, see you guys on my next video. Bye! Bye! Yeah. Aura, girl.